sa swings! Pasensya na, Shirley. Kailangan muna natin lumabas ng sasakyan. Si Shirley at ang kanyang ina ay nasa playground. Nagmamadali siyang pumunta sa swings para maglaro. Nag-e-enjoy siya hanggang sa may nakita siya sa gilid ng mata niya. May dalawang batang lalaki ang pumasok sa isang iskinita. Nagtaka si Shirley at pumunta sa iskinita. Nagtago siya sa likod ng basurahan at nakita niya ang isang lalaki at isang babae na binubugbog ang isang uri ng ibon. Walang kwintang ibon. Ito ang kukuha mo sa pagkikialam sa smoke break. Tara pare, ibon lang yan at isa pa, patay na rin to. Fine. Maghanap tayo ng ibang pisto. Lumabas sila sa iskinita nang hindi namamalayan na nagtatago si Shirley sa likod ng basurahan. Siya ay lumabas, pinunit niya ang kanyang damit at pinuntahan ang kawawang ibon. Napagtanto niya na isa pala itong kalapati. Kalapati! Lumuhod siya sa tabi ng kalapati. Hala, ginawa ba ito sa'yo na masasamang bully? Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Ngayon, nasaan ba ang aking? Hinahanap niya ang kanyang panyo sa kanyang bulsa. Nahanap niya ito, binalot ang kalapati sa panyo at maingat na dinampot ang kalapati. Pagkatapos ay tumakbo siya papunta sa kanyang mga magulang. Nay! Nanay! Tingnan mo! Kailangan natin itong tulungan. Shirley, anong pinagsasabi mo? Nagulat ang ina nang makita ang kalapati. Ngunit nakaramdam din ito ng sama ng loob. Nay, pwede ba natin sila iuwi? Nasasaktan sila. Okay, pero kailangan mong mag-promise na alagaan mo ha? Promise! Nagmamaneho sila pauwi kasama ang kalapati. Nang makarating sila sa bahay, sumugod si Shirley sa loob ng bahay para tulungan ang kalapati. Kumuha ang ina ng ilang bendahe at ginamot ang kalapati. Pinagmasdan ni Shirley ang kanyang ina habang binibigkisan ang kawawang kalapati. Nagkaroon ito ng pinsala sa pakpak kaya magtatagal bago gumaling. Pangako ko to sa iyo, ha? Aalagaan kita ng maayos. Pero una, ano kaya ipapangalan ko sa iyo? Oh, paano kung Carrie ang pangalan ko sa iyo? Tumikhim ang kalapati bilang tugon. Tatanggapin ko ito bilang pangsang-ayon mo. Masaya si Shirley na mabigyan ng pagkakataon na alagaan si Carrie. Inalagaan nila ang kalapati. Nakikipaglaro din si Shirley sa kalapati paminsan-minsan. At pinapakain din ito ng mga berry at gulay. Lumipas ang mga buwan, gumaling din si Carrie. Isang gabi, nang tignan ni Shirley si Carrie, ito ay nawawala. Nay! Wala na si Carrie! Ano? Nawala na naman siya ulit? Ito ay siguradong nasa labas lamang. Tignan mo. Nagmamadaling lumabas si Shirley sa takot. Ilang beses nang nawala si Carrie noon, ngunit palagi niya itong nakikita sa loob ng bahay. Sa pagkakataong ito ay hindi na. Tumakbo siya hanggang sa makarating siya sa isang lawa. Napalingon siya sa paligid para hanapin si Carrie. Carrie! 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 Anong ginagawa mo dyan? Umuwi ka na. Halina, umuwi na tayo. I-try mo kayang lumipad. Kaya mo yan, Carrie. Naniniwala ako sa'yo. Nang sa wakas ay sigurado na si Carrie na ito ay nakakalipad,
Inuunat nito ang kanyang mga pakpak at lumipad sa itaas ng lawa. Lipad ka, Kari! Lilipad ka, Kari! Alam kong kaya mo yan! Tuwang-tuwa si Shirley nang makitang muling lumipad si Kari. Ngunit may nakita siyang kakaiba sa lawa. Ang refleksyon ni Kari ay hindi isang ibon, ngunit isang babaeng nakaputi. Lumipad si Kari patungo kay Shirley at pinatong ang sarili sa balikat ni Shirley. Napatingin si Shirley sa kanyang refleksyon. Nasa tabi niya ang babaeng nakaputi. Salamat. Ngumiti ang babaeng nakaputi kay Shirley. Hindi pa rin makapaniwala si Shirley sa kanyang nasaksihan. Lumipad muli si Kari sa pagkakataong ito ay sa langit na. Pinagmasdan ni Shirley ang paglipad ni Kari bilang isang libreng ibon. Kahit nakitang lumipad si Kari, siya ay masaya pa rin. Siya ay masaya na si Kari ay muling lumipad at malamang napupunta sa kanyang sariling tahanan. Napaiyak si Shirley. Paalam, Kari! Sana magkita tayo ulit! Balang araw! Pinunasan ni Shirley ang kanyang mga luha at tumakbo pa uwi para sabihin sa kanyang ina ang magandang balita na sa wakas ay nakakalipad na si Kari. Ang natitirang bahagi ng buhay ni Shirley ay napuno ng magandang kapalaran.